And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kinuha na ng Diyos ang taong pinakamahalaga sa buhay ko. Hi, DJ Rocky. Last November 23, inere mo yung secret file na isinulat ko. At eto ako. Gusto ko lang magbahagi kung ano na yung mga naging kaganapan matapos mawala ang nanay ko. Ako ulit si Yana. At ito, ang aking secret file. June 10, nang tuluyan nang mawala ang nanay. Umasa ako noon na sabay pa kaming uuwi ng bahay. Yun pala, uuwi na lang ako ng mag-isa. Tulala. At walang patid ang pagluha. Ang sakit sa pakiramdam. Pag-uwi ko ng bahay, pagbukas ko ng pinto, ramdam ko ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Naamoy ko si nanay. Amoy na amoy ko siya sa kwarto. Pinagmasdan ko lahat ng mga gamit na nandun sa loob ng kwarto. Maya-maya pa ay kinuhaan ko na siya ng damit na masusuot bago siya mailagay sa ataul. Hindi ko pa rin tanggap na wala na ang nanay. At nang meron na nga akong mapiling damit, bumalik ako sa punerarya. At doon ko inabot ang susuotin ni nanay. Gusto ko pa sana siyang makita. Gusto ko pa siyang mayakap. Pero hindi na ako pinayagan ng ate ko. Kinabukasan, naiuwi na ang labi ni nanay sa bahay. Habang papalapit si nanay, wala akong tigil kay iiyak. Mga panahon na wala akong masandalan, mapagsabihan ng sakit na nararamdaman ko. Ni kahit gutom o
o puyat. Hindi ko na maramdaman. Ganon kasakit, DJ Rocky. Lumipas ang 2 araw. Fiesta nun sa amin. Galing ako nun sa paglalakad ng mga papel na kailangan sa insurance ni nanay. Pagdating ko sa bahay, nadatnan ko ang ate at kuya ko na nag-aaway. Nakamotor pa noon ang ate nang habulin siya ng kuya ko. Sinakal niya ito ng maabutan at tinangkapang suntukin. Nakitakbo na rin ako papunta sa kanila, tarantang-taranta, habang sumisigaw ng, "Tama na, tama na! Tama na, maawa kayo sa nanay. Nakaburol pa si nanay pero nagkakaganyan na kayo." Medyo nahupa naman sila sa bangayan. At natagpuan ko na lang yung sarili ko na kinakausap si nanay sa harap ng kanyang ataol. Humihingi ako ng tawad sa kanya. Humihingi ng sorry sa mga inasal ng mga anak niya. Sabi ko pa nga, "Nay, alam ko yung hirap na pinagdaanan mo habang nasa ospital ka. Tapos, makikita mo lang na nagkakaganito kami. Nagkakaganito sila." Sa totoo lang, DJ Rocky, hirap na hirap kaming lahat. Dahil kailangan namin ng pang-down sa kabaong. Gusto ng mga kapatid ko, sa akin ipasa. Sa akin, kuhain ang pera. Wala na talaga akong pera nun. 1.5 na lang ang pera ko nun. Kaya ang ginawa, nag-decide ang ate na isang laang tricycle na siya namang hindi sinang-ayunan ng kuya ko. Wala raw gagalaw nun ni isa sa amin. At dahil doon sa hindi pagkakasunduan, nagkainitan sina kuya at ate. Nagkasakitan pa. Gulong-gulo na yung utak ko. At lalo pang mas pinagulo ng mga kapatid ko. Umalis ang kuya ko noon. Pagbalik niya, sabi niya, "Pahihiramin kita ng 5K pang down. Pero bayaran mo rin pag nakuha mo agad yung insurance si nanay." Sabi ko sa isip ko noon, wow talaga. Parang hindi mo nanay yung namatay. Kung pabayarin mo sa akin, yung pag-down ng kabaon na gagamitin din naman ng nanay mo. Masakit para sa akin na marinig yung linyang yun, DJ Rocky. Nag-flashback sa akin ang lahat. Na nasa ospital kami ni nanay. Wala naman silang naibibigay sa akin noon. Ultimo pambili ng gamot. Yung mga kapatid ko wala namang inambag. Tapos yun na lang yung maitutulong niya para sa nanay namin. Gusto niya bayaran ko pa. Pero kinimkim ko lahat ng yun. Dahil ayoko yung magkagulo pa sa pamilya. At akala ko, yun na yung pinakakaguluhan sa aming magkakapatid pero hindi pa pala. June 18 nang mailibing si nanay. Kinagabihan, nag-usap-usap kaming magkakapatid. Nagsimula na kaming magtalo-talo. Ako ang lumalabas na masama sa paningin
ng ate ko. Dahil sa maling kwento ng kuya ko. Hinahabol nila sa akin yung insurance na makukuha ko. Bago naman mamatay ang nanay, halos walang natirang pera sa akin. Yung kabaong, yung paglilibingan ni nanay, pati na rin yung sa simbahan, lahat ng yon inutang ko para merong panggastos doon. At dapat ko pa yung bayaran. At yung makukuha kong insurance ni nanay, yun ang ipambabayad ko roon. So pinaliwanag ko naman lahat. Sinubukan ko ang lahat-lahat para maipaliwanag sa kanila ng maayos. Pero parang hindi nila ako napapakinggan. At dun sa pag-uusap na yun, para bang gusto na naman ng kuya ko na magkasakitan ng lahat. Kinaumagahan, hindi pa rin tapos ang away. Hanggang sa nagkabaranggayan na. Yung dalawa kong ate na taga Pasay at Rizal, galit na galit sa akin. At dahil galit na galit sa akin, sabi ko na lang, kung alam ko lang na magkakaganito tayo, hindi ko na sana kayo pinilit na pumunta pa dito. Dahil sa lungkot, sakit, sama ng loob, at gulo nangyayari sa amin. Pansamantala'y lumayo ako. Nilugmok ko ang sarili ko sa alak para maibsan yung bigat na nararamdaman ko. Inom dito, inom doon. Napansin ng tita ko na puro raw ako kasiyahan. Hindi pa nga raw nagpo-40 days si nanay. Puro na raw ako kasiyahan. Kung alam lang nila. Sinagot ko yung tita ko na meron pa rin namang paggalang. Kahit lasing ako noon, sabi ko, wala po kayo sa sitwasyon ko. Hindi niyo po alam ang sakit na nararamdaman ko. Etong alak na to, eto ang karamay ko sa sakit. At nag-iisang kakampi ko. Walang patid ang iyak ko noon. Na imbes makaramdam ako ng support at pagmamahal mula sa mga kapamilya ko, wala akong nakukuha sa kanila. Lumipas ang 2 buwan. Patindi na ng patindi ang pagsubok na dumarating sa akin. August nang masunog ang isang lugar sa Pasay. At kasama roon ang pinauupahan naming bahay. At yung boundary ng tricycle na napag-usapan naming magkakapatid na ibibigay sa akin, wala. Yung mga alahas na naiwan sa akin ng nanay, isa-isang kinukuha ng ate ko. Halos hubaran na nila ako. Yung negosyong natitira sa Pasay, wala na rin ibinibigay ang ate ko sa akin. Pinag-aawayan ang mga naiwan ng nanay ko. Ganyan kaming magkakapatid ngayon. Magulo. Mahirap mapunta sa ganitong sitwasyon na walang magulang na namamagitan kapag nagkakagulo na ang mga anak. Paano pa ba namin to maaayos? Paano kami maaalis sa ganitong sitwasyon? Gusto ko ng peace of mind pero hindi ko mahanap. Ang akala ko, sa mga palabas lang sa telebisyon ko makikita ang mga ganitong klaseng eksena. Nag-aaway-away
at nagkakasakitan dahil sa pag-aari ng mga naiwan ng mga magulang. Hindi ko akalaing mangyayari din pala ito sa totoong buhay, sa pamilya ko pa. At kung sakali mang nabubuhay pa si nanay, o kung sakali mang naririnig niya ako sa kabilang buhay. Nay, alam ko, isa ka sa mga hindi natatahimik dahil sa mga nakita mo sa mga anak mo. Ako na ang humihingi ng sorry, ha? Kung alam mo lang, Nay, miss na kita. Minsan, hindi ko pa rin maiwasan na hindi sisihin si Lord kung bakit kanya kinuha agad. Kung alam niyang ganito yung mangyayari sa pagkawala mo, di sana hindi ka muna kinuha. Minsan naiisip ko, deserve ko ba to? O paraan ba to ni Lord para mas lalo akong maging matatag sa buhay? Kasi sana iba naman yung way niya. Bugbog na ang puso ko eh. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Yana. At ito, ang aking secret vow.